High school pa lang ako, sadyang malapit at maawain na talaga ako sa mga batang paslit. Lumaki kasi ako na hikahos kami. Kaya hindi nabibili ang mga pangangailangan at luho naming magkakapatid. Mahal naman kami ng nanay namin. Pero nang bubugbog yung tatay naming halos walang ambag sa bahay. Ang gusto kong sabihin, maliit pa lang ako. Kitang-kita ko ng malinaw ang mga bagay na hindi dapat dinadanas ng mga musmos. Mga bagay na masakit sa dibdib kapag nakikita kong pinagdadaanan ng maraming mga batang nasa murang gulang. At kahit sa panaginip, hindi ko inakalang ang pagiging malapit ko sa mga bata ang magdadala sa akin sa isang kakaibang karanasan. Karanasang nagdulak sa akin para tahakin ang landas ng propesyon ko ngayon. Kumusta po, Jupiter? Ako nga pala si Conrad. Di ko na lang sasabihin ang apelyido ko pero taga rito ako sa May Negros. Nangyari itong isasalaysay ko Pebrero noong 1992. 40-year high school ako noon sa isang public school dito lang sa amin. Nasa punto akong hindi sigurado kung ano ang tatahakin sa buhay. Pinagpipilian kong kumuha ng criminology, civil engineering, o di kaya aviation. Pero hindi talaga ako makapagpasya. Mabuti na lang at nangyari itong ang ikikwento ko. Alas 7:30 ng umaga. Late na ako pero paisi-isi lang akong naglalakad noon habang pinapatalbog ang dalakong bola. Hiram ko lang yun sa kaklasiko. Hindi naman ako pabaya sa pag-aaral. Sadyang hindi lang ako masyadong umaarangkada sa academics. Kaya hindi ako natatakot malate. Nang makarating na ako sa likurang gilid ng paaralan, tumama yung bola sa isang bato at tumalbog papunta sa puno ng makopa. Tumalbog pa ito ulit, tumama sa pader ng paaralan bago bumalik sa puno at lumapag sa may ugat. Kukunin ko na sana, kaso bigla kong napansin ang isang babaeng bata na nakaupo sa may paanan ng puno. Mga nasa 8 anyos tapos naka-uniforme ng pang-elementary sa paaralan namin. Umiiyak ang bata at nasa mismong paanan niya yung bola. Nataranta ako kasi nasa isip ko noon baka natamaan siya ng bola na kasing orange ng sombrero niya. Lumapit ako at saka nagtanong kung tinamaan ba siya ng bola at kung nasaktan ba siya. Kinakabahan na talaga ako, Sir Jupiter. Kasi baka na paano na siya. Hindi rin siya tumitigil sa pag-iyak. Hanggang sa nilingon niya ako. Napamura ako nang makitang may black eye sa kaliwang mata nung bata. Naalintikan na. Lagot ako, kapwa estudyante ko pa naman sa parehong paaralan. Malamang na magkakaproblema talaga ako kapag nalaman ng mga guro na ako ang nakadali sa bata. Hindi ko na malaman noon kung ano ang iisipin ko. Ang mga palusot bang sasabihin ko sa disiplinarya ng paaralan o kung paano ko mapapatahan ang paslit. Subalit na naigang palahaw na narinig ko noong mismong sandaling iyon. Nilapitan ko pa ang paslit sa kabahagya kong tinaas ang sombrero niya para makita ko pang lalo ang kalagayan ng kanyang mukha. Sinubukan ko siyang patahanin. Sabi ko, sorry Ining, hindi ko sinasadyang tamaan ka. Tumalbog kasi yung bola, tapos hindi ko napigilan. Sorry na, saan ba masakit? Siguro samahan na lang kita sa klinik kasi mukhang
Malala talaga yung sa mata mo eh. Pero hindi siya tumigil sa pag-iyak. Tumitig lang siya sa akin. Titig na nagmamakaawa at may gustong sabihin. Kinausap ko ulit at kinumbinsing sumama na sa akin papasok ng paaralan. Doon na siya nagsalita kahit humihikbi pa rin. Ang kaso, ang sabi niya, ayaw rin niyang sumama sa akin. Ayaw rin niyang pumasok at baka naroroon ang masamang manong. Ayaw rin niyang makasalubong ang masamang manong at baka saktan siya ulit. Natatakot daw siya sa masamang manong kasi pinalo raw siya nito sa mukha. Naging malinaw sa aking hindi pala sa tinamaan ng bola ko. Pero kumunot ang noo ko sa narinig at bahagyang nagngalit ang mga bagang. Sinong demonyo ang masisikmurang manakit ng maliit na bata? Ang tatay ko, oo. Pero meron pa bang ganoong kasama na talagang mabibigyan pa ng black eye yung paslit? Kako, sinong masamang manong at anong ginawa nito sa kanya? Nasa school ba? Teacher? Staff? O mga high school student? Sumama ka ako siya sa akin at isusumbong namin sa principal. Ngunit ayaw talaga niyang sumama, Sir Jupiter. Mukhang napakalaki talaga ng takot niya sa paaralan. Kaya naman tinanong ko lang siya kung ano ba ang pwede kong magawa para tulungan siya. Sabi ko pwede ring umabsent na lang ako noon tapos ihatid siya pa uwi. Ayaw rin daw niyang umuwi. Pero may sinabi siyang kakaiba. May kailangan daw siyang kunin sa may bakuran ng paaralan. Sa loob daw ng bakod. Katapat lang noong puno ng makopa. Hindi raw niya alam kung ano ang bagay na yun, basta kailangan niya yung makuha. Napakamot ako ng batok. Mukhang malabo naman kako ang sinasabi niya. Sa loob kasi ng bahagi yun ng bakod, may 2 metrong espasyo lang, school building na. Puro mga opisina ang naroroon banda, tapos ilang lakad pa bago ang nag-iisang lusutan sa may guardhouse. Ang ibig kong sabihin, ano ang kukunin niya sa ganoong lugar na imposibleng mapuntahan ng isang paslit? Maliban siguro kung malingat yung guard. Bagay na malabo rin kasi parang halimaw yung mamang yun eh. Masyadong estricto at mabagsik. Nasobrahan sa pagka-dedicated sa pagiging gwardya. Tinanong ko ulit yung paslit kung ano ba kasi ang kukunin niya doon. Ngunit sa halip na sagutin ang sagot ko, pinag-ibayo lang niya ang pagmamakaawang tulungan ko siyang makuha ang kung ano. Dahil nga sa ayaw niya talagang sumama sa akin, nasa isip ko na lang noon na sabihin sa mga teacher ang tungkol sa kanya. Ayoko rin kasing walang gawin, gaya nga po ng sinabi ko, malapit ako sa mga bata at nakakaawa talaga yung itsura niya kapag umiiyak. Kaya naman nangako ako sa kanyang hahanap ng paraan para matulungan siya. Napangiti ako ng bahagya nang umaliwalas ang mukha ng bata. Kahit medyo nakaramdam ako ng kurot sa damdamin. Inayos ko yung sombrero sa kanyang ulo, pinulot ang bola na dala ko at lumakad na papasok. Lunch break. Plano ko na noon na magtanong sa mga elementary teacher tungkol sa bata, Kuya Jupiter. Pero nang papunta na ako sa grade school faculty, natanaw ko ang guardhouse. Ilang metro lang kasi yun mula sa opening ng building bago makarating sa mga opisina.
Gaya ng karaniwan nakita ko roon yung guard. Tawagin na lang nating si Mang Bador. Kumakain, pero matalas pa rin ang mga matang nakamasid sa paligid. Kilalang estrikto at mabagsik si Mang Bador bilang gwardya. Nakakatakot ang boses. Talagang kakabahan kang gumawa ng kalokohan kapag naisip mong baka mahuli ka niya. Biro nga namin ang mga tropa ko. Ultimo magnanakaw na lamok. Hindi makalulusot kapag si Mang Bador ang nagbabantay. Sinipat ko naman yung daan papunta sa likod ng elementary department building. Nasa bandang likod lang yun ng guardhouse, tapos may maliit na gate na gawa sa alambre. Medyo napanghinaan ako ng loob kasi malabo talagang makalusot ako doon. Sabihin na nating posible kong masira yung alambring gate. Pero paano ko masasalisihan yung bantay? Isa pa sa totoo lang, hindi rin ganoon katindi ang kagustuhan kong makuha yung pinapakiusap noong bata. Oo, naaawa ako sa kanya. Pero hindi ko naman kasi alam kung anong bagay yun. Ayun na nga, tumuloy na ako sa grade school faculty. Tinanong ko yung isang grade 1 teacher kung may absent ba kanina na isang batang babae. At nilarawan ko yung itsura. Sabi ko lagpas balikat ang buhok, payat at may orange na sombrero. Nagulat naman ako kasi nanlaki ang mga mata noong teacher tsaka nagtawag ng iba pang mga nasa faculty. Sa isang iglap, natagpuan ko ang sarili na inuusisa ng mga elementary teachers. Ang dami nilang tanong, napakagulo na rin ng mga naisasagot ko. Basta ang ipinagdiinan ko, nakita ko yung bata sa may puno ng makopa sa gilid ng paaralan. Umiiyak, may black eye at ayaw pumasok kasi takot sa masamang manong. Kung sino ang masamang manong, kako hindi ko alam. Pagkatapos ipinakita nila sa akin ang larawan ng isang batang estudyante na tumutugma sa inilarawan ko. Doon ko nakita ang mukha niyang maayos, nakangiti at walang black eye. Oo, siya nga yun. Naaalala ko ring natulungan ko na pala siya mahigit isang linggo na ang nakararaan. Kinakantsawan siya ng mga kaklase niya doon mismo sa puno ng makopa, tapos inawat ko yung mga pasaway. Binigyan ko rin ng tinapay na pangmeryenda ko sana noon, tsaka tinulungang makasakay pa uwi. Pagkatapos, ako naman ang nandilat sa sinabi ng mga teachers, Sir Jupiter. Biyernes ng hapon pa pala nawawala ang batang iyon na nagngangalang Cherry. Hindi na raw umuwi at walang makapagsabi kung nasaan. Lunes na noon, kaya't nasa mahigit 2 araw na siyang missing. Kaya naman agad kong sinamahan ang mga guro ni Cherry sa puno ng makopa, pero wala ang bata roon. Ibinili na lang nila sa aking sabihan ko agad sila kapag nakita ko ulit si Cherry. Uwian. Palabas na sana ako sa main gate ng paaralan nang sitsitan ako ni Mang Bador. Napalingon ako at kinabahan nang magkasalubong ang tingin namin. Naroroon na naman kasi ang mabagsik niyang tingin. Pakiramdam ko tuloy may nagawa akong napakalaking kasalanan. Tinanong niya ako kung totoo raw bang nakita ko si Cherry. Tumango naman ako nang hindi nagsasalita. Ewan pero para akong nabulunan sa kaba.
Pinandilata naman niya ako at sinabihang mag-ingat-ingat ako sa pagsisinungaling at baka mapahamak lang ako. Nagtaka ako. Bakit naman ako mapapahamak sa pagsisinungaling kung nagsasabi naman ako ng totoo? Saka ano naman sa kanya kung nakita ko si Cherry? Hinayaan na niya akong makadaan pagkatapos pagbantaan. Pero hindi na nawala sa isip ko ang mga sinabi niya, Sir Jupiter. Nangati na ang utak ko. Kinutuban na akong may mali na hindi ko napansin. Ang tanong, ano at paano ko malalaman? Kinabukasan habang papasok, nakita ko ulit si Cherry sa may puno ng makopa. Umiiyak pa rin siya. Nilapitan at binati ko siya, tapos niyaya kong sumama na sa akin. Kako nag-aalala na ang mga magulang at guru niya. Kasi ilang araw na siyang nawawala. Kahit ako nga, nag-aalala na rin lalo't hindi pa nawawala o nababawasan man lang ang black eye noong bata. Pero nagmamatigas talaga siya, Sir Jupiter. Ayaw talagang sumama sa akin. Ayaw niya talagang makasalubong ulit ang masamang manong. Hindi rin ako sinasagot kapag tinatanong ko kung saan ba siya tumutuloy. Kung saan siya natutulog at kumakain. Paulit-ulit lang na sinasabi sa akin na puntahan niya ang nasabing bagay na gusto niyang makuha. Bagay na hindi pa rin niya masabi kung ano. Kasi maging siya ay hindi rin daw sigurado kung ano yun. Kaya wala akong nagawa kundi iwan muna siya ulit. Kako pangako kung gagawa na ako ng paraan para marating ang bahaging iyon ng bakuran. Basta ba ipangako niya sa aking hindi na siya iiyak. Pumasok na rin ako noon, Sir Jupiter. Nang makapasok ako sa gate, nilingon ko muna yung alambreng harang sa likod ng guardhouse. Pilit kong sinilip ang nasa loob mula sa medyo malayong kinatatayuan ko. Pero wala akong masyadong maaninag maliban sa lupang daan, damo at mangilan-ngilang bato. Umalis na rin ako makalipas ang ilang saglit kasi ang sama na naman ng tingin sa akin ng bantay. Lumipas ang buong araw nang hindi ko na iaalis sa isip ko si Cherry. Iniisip ko kung ano ba talaga ang pakay niya sa bakuran at bakit ayaw niyang magpakita kahit sa kanyang mga magulang. Hindi ko naman magawang magsabi sa mga guro na nakita ko ulit yung bata kasi malamang naaalis lang ulit yun sa may puno. Pagdating ng uwian, naglalakad ako papalabas habang pinapatalbog ang bolang nahiram ko ulit. Nang walang ano-ano'y bigla itong tumalbog at gumulong papunta sa may guardhouse. Nagtaka ako kasi patag naman ang daan. Wala namang pwedeng tamaan yung bola na makapagpapatilapon nito. Susundan ko na sana, pero nakatitig na naman sa akin si Mang Bador. Kako noon, bahala na, kukunin ko lang naman ang bola. Lalapitan ko na dapat, pero talagang gumulong pa ito papunta sa alambreng gate. Doon na ako sininghalan ng gwardya. Sabi niya, nananadya daw ba ako sa kanya? Tugon ko naman, ano bang problema, Manong? Wala naman akong ginagawa sa iyo. Ba't pa masyado kang irritable sa akin? Pinulot ko yung bola, kasabay ng pagkunot lalo ng mukha ng gwardya. Aalis na dapat ako nang may nasipat ako sa loob ng alambreng gate. Naroroon sa may sulok, sa likod ng isang malaking bato, kulay orange, kasing orange ng bolang hawak ko.
Hindi talaga yun agad mapapansin kasi tagong-tago talaga. Hindi ko nga rin alam kung bakit ko napansin yun. Minura-mura ako ni Mang Balor pero wala na akong pakialam. Tumalilis ako palabas ng paaralan, dala ang pagiging desperado. Paulit-ulit na bumabalik sa isip ko ang kulay orange na nakita ko. Imposible ang naisip ko. Sana mali ako. Sana hindi totoo. Pero paano kung tama ako? Umuwi muna ako at naghintay na gumabi. Sa pagkakaalam ko, hanggang alas 6 lang ng gabi si Mang Bador bago palitan ng isa pang guard. Alas 6:30 ng gabi nang magpaalam ako sa mga magulang ko at umalis dala ang isang flashlight at medyo mahabang tali na gawa sa abaka. Pinuntahan ko ang puno ng makopa. Naroroon nga si Cherry. Sa pagkakataong iyon, hindi na siya umiiyak. Pero parang hinihintay niya talaga ako. Sabi ko sa kanya, ngayon ko na kukunin ang kung anumang pinapakuha niya. Dagdag ko pa, sana tulungan niya ako. Lumingali nga ako para siguraduhin walang makakakita sa akin. Sir Jupiter, kabadong kabado na talaga ako noon kasi yun ang unang beses na gagawa ako ng ganoon katinding bagay. Pero kako, bahala na. Kung mali ako, malamang lagot ako kung sakaling mahuli. Kung tama naman, malaki ang may tutulong nito sa nawawalang si Cherry. Yun nga lang, dinadasal ko noon na sana nga mali ako kahit ikapahamak ko pa ang gagawin ko. Kahit kabalong-kabalo na ako noon, inakyat ko ang puno tapos pumunta sa isang sangang nakatukod sa simentong bakod. Tinali ko doon ang tali na gawa sa abaka na siyang ginamit ko para makababa sa loob. Sinindihan ko ang flashlight, sinipat ang paligid at nasigurong wala ngang tao. Wala rin kung ano maliban sa mga damo, malalaking bato at isang pala. Isang pala na nakatayo sa lupang halatang bago lang binungkal o hinukay. Hindi na ako nag-alinlangan. Sinimulan kong maghukay kahit nasa isip ko pa rin sana wala akong mahanap. Inaasahan kong malalim ang kailangan kong hukayin. Sinlalim ng mga libingan sa sementeryo. Pawis na pawis na ako at kumakalabog na ng gusto ang dibdib ko. Pero hindi ako tumigil. Isa, dalawa, tatlong talampakan na mahigit ang nahuhukay ko nang marinig kong lumangit-ngit ang alambring gate. Lumingon ako at sinalubong ako ng ilaw mula sa flashlight ni Mang Bador. Nalintikan na, kumalampag ang isip ko. Anong ginagawa mo rito? Ba't naririto ka pa? Dapat naka-uwi ka na kanina pa ah. Buisit na kapalaran to, pero hindi ako dapat tumigil ng basta. Kahit sinisigawan na ako ng manong, tinuloy ko ang paghuhukay habang tumatakbo siya papalapit sa akin. Kita kong handa na ang kanyang batuta para hampasin ako, pero bigla kong hinataw ang hawakan ng pala sa kanyang paa. Natumba si Mang Bador patagilid at tumilapon ang kanyang batuta. Nagpatuloy ako sa paghuhukay habang pilit naman siyang gumagapang papalapit sa akin. Hinablot niya ang braso ko at bigla akong sinapak sa mukha. Kahit nakatayo pa ako sa may kalaliman ng hukay, talagang mahilig nga yatang mamuntirya ng mukha ang isang yun. Bumawi naman ako. Sinuntok ko rin siya sabay hinila papasok ng hukay. Gumulong siya pababa, papunta sa paanan ko at tumalik ang mukha niya
sa mismong bagay na nahanap ko. Oo, Sir Jupiter, nahanap ko. Sa wakas, nahanap ko ang pinapakuha ni Cherry. Sa kasamaang palad, nahanap ko ang pinagdasal kong sana hindi totoo. Nahanap ko ang katawan ni Cherry. Sir Jupiter, nakulong ako sa barangay noon. Trespassing ako eh. Naghukay ba naman ako sa bakuran ng paaralan ng walang pahintulot, di ba? Dagdag mo pa na ako ang pinaratangang dumali kay Cherry. Kasi bakit ko nga naman nalamang naroroon ang kanyang bangkay? Bagay na naunawaan ko naman. Wala eh, walang bilang ang mga testimonya tungkol sa mga kaluluwa para sa mga tao. Tapos wala pang DNA noong panahong yun para suriin ang similyang nakita sa mga labi. Opo, ginahasa ang bata. Ginahasa ng masamang manong. Pinatay gamit ang paghampas ng isang blunt object. May tama sa sikmura, dibdib, leeg, sentido at mukha. Tapos inilibing doon sa bakuran ng paaralan. Demonyo, di ba? Kahit nga ngayong sinusulat ko ito, nagngangalit ako eh, Sir Jupiter. Mabuti na lang at hindi ako pinabayaan ng bagong kaibigan ko. Lumipas ang ilang araw kong pagkakabilanggo, umamin si Mang Bador na siya talaga ang kumahasa at pumatay kay Cherry. Hindi na raw niya kaya, hindi na raw niya matiis ang pagpapakita ni Cherry sa may bakuran ng paaralan. Ayun, nakalaya ako at si Mang Bador ang nahatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo. Pagkalabas ko, nakita ko pa si Cherry ng isang beses sa ilalim ng puno ng makopa. Wala na siyang black eye. Maayos na ang kanyang itsura, maliwalas at nakangiti. Dahil doon, tuluyan na akong nakapagpasya. Magpupulis ako. Siguro tunog idealistic, pero gusto kong tulungan sa abot ng makakaya ko ang lahat ng mga batang nangangailangan. Tinapos ko ang kursong criminology. Sa ngayon, isa na akong koronel na nakatuon sa mga kasong may kinalaman sa child abuse. Pasensya na, Sir Jupiter, at napahaba ang kwento ko. Pasensya rin kasi hindi ito nakakatakot dahil sa multo, kundi nakakakilabot dahil sa mga kagaya ni Mang Bador. Nakatatakot isipin kung gaano pa karami ang mga batang na biktima ng mga masasamang manong. Masasamang mga manong na pwedeng mga taong hindi nila kilala, pero pwede rin mga taong dapat ay pumoprotekta sa kanila. Kaya sa mga nakikinig, pag may nabalitaan kayong kaso ng mga batang minamaltrato, pakiusap, i-report nyo agad. Pakiusap. Huwag kayong matakot na baka maging magulo ang buhay ninyo. Ano lang ba yung konting sakripisyo at hassle para sa kanila, di ba? Aasahan ko yan mula sa inyo. Ilagay nyo rin sa comments kung may mga narinig na rin ba kayong mga ganitong kwento o pangyayari sa inyong lugar. Babasahin ko lahat ng iyan. Paano? Hanggang dito na lang, Sir Jupiter. Salamat sa pagbibigay oras sa kwento namin ni Cherry. Hanggang sa muli, Colonel Conrad ng Negros.